Hello guys, welcome back ulit sa ating panibagong video. And for today's video ay magti-trade po tayo ngayon sa ating Coins.Ph. Yes po, Bitcoin trading po tayo ngayon na kung saan mamumuhunan po tayo ng 500 pesos at gagawin po natin itong 100,000 pesos sa pamamagitan ng pagtitrade ng Bitcoin sa Coins.Ph wallet natin. Nagawa ko na po ito noon na kung saan namuhunan po ako ng 1,000 pesos at napaabot ko po ito ng 50,000 pesos sa ilang buwan lamang. Alam nyo naman po, grabe ang pagtaas ng Bitcoin noon last year. At laking pangihinayang ko po dahil hindi ko po ito na-vlog. At ngayon po, sana ay subaybayan nyo po ako at sabayan sa ating road to 100,000 pesos. At maaari nyo rin po akong sabayan at samahan sa aking road to 100,000 pesos journey na kung saan kapag sobrang mahal po ng price ng Bitcoin, tayo po ay magbebenta. At kapag sobrang baba naman po, tayo ay bibili. Pwede nyo po akong samahan at sabayan sa aking pagtitrade na ito sa inyong mismong Coins.Ph wallet. At pwede po kayong mamuhunan ng 500 pesos din o mas mataas o mas mababa. Depende po iyan sa inyong mga budget. At kung bago naman po kayo sa channel na ito, don't forget to subscribe and hit nyo lang po ang notification bell para maging updated po kayo sa aking paglalakbay na ito. At sabay-sabay po nating paabutin ang ating 500 pesos ng 100,000 pesos. At para maging updated din po kayo sa mga bagong videos na i-upload ko na maaari po nating pagkuhanan ng libreng Bitcoin, Bitcoin Cash, Litecoins, Gcash Money at Coins.Ph Money. At by chance pa po kayong manalo sa ating free load giveaways sa kada upload natin ng video. At ngayon po, bago po tayo magsimula, nais ko lamang po sanang humingi ng tulong sa inyo na sana wag po kayong mag-skip ng mga ads kahit yung maikling ads lamang po na tig 15 or 30 seconds dahil napakalaking tulong na po sa akin niyan at sa ating channel. At ngayon po ay pipiliin lamang po natin ang mga mananalo sa ating free load giveaways noong nakaraang video. So ayan po ang latest video natin. Kunin lamang po natin ang URL. Punta po tayo dito kay browser, kay YouTube comment picker para live po nating pipiliin ang mga mananalo. Ilagay lamang po natin ang URL dito. Ilagay po natin ang mystery keyword, hashtag, Matthew TV, get YouTube comments. Base po dito, mayroon pong 36 na qualified comments. So, piliin na po natin ang ating first lucky winner. Congrats sa iyo, Provinciano YT. Ikaw po ang ating first lucky winner. Para naman po sa ating second lucky winner. Congrats sa iyo, Regine de Guzman. Ikaw po ang ating second lucky winner. Para naman po sa ating third lucky winner. Congrats sa iyo, Eman Morales. Ikaw po ang ating third lucky winner. Para naman po sa ating fourth lucky winner. Congrats sa iyo, Libert Paler. Ikaw po ang ating fourth lucky winner. At para naman po sa susunod nating keyword, ang tanging i-comment nyo lamang po ay hashtag road to 100k para makasali. At pipiliin po ulit natin ang mga mananalo sa ating free load giveaways sa susunod na video. Ngayon po, punta na po tayo sa ating Coins.Ph wallet. At ngayon po ay simulan na po natin ang ating paglalakbay patungo sa 100,000 pesos. Una po natin gagawin ay punta po tayo dito sa Coins.Ph ko. Ayun po siya. Tapos mag-login lamang po tayo. Ayan guys, kung mapapansin ninyo, mayroon pong laman na 500 pesos ang aking Coins.Ph wallet. At iyan po ang ating magiging puhunan sa Bitcoin trading na gagawin natin at ibibili po natin iyan ng Bitcoin.
At wala po tayong gagawin dito kundi bantayan po ang presyo ng Bitcoin. Na kapag pataas po ito ng pataas, ay magbebenta po tayo ng Bitcoin dahil ang tendency po ng sobrang taas ay bigla po itong bababa. At kapag sobrang baba naman po ng Bitcoin, bibili po tayo ng Bitcoin dahil ang kasunod po nito, sigurado ay ito po ay tataas. So patutubuin po natin ng patutubuin yan sa pamamagitan ng pagtitrade at pagbabuy and sell sa ating Bitcoin upang makamit po natin ang 100,000. Ayan po, kung mapapansin niyo po, wala pong laman ang Bitcoin ko. At kung titignan po natin ang presyo po ng isang Bitcoin ngayon ay nasa 2,692,000. Yes po, mataas po ito. At ngayon po, balik na po tayo dito. At mayroon din po akong gagamitin ng mga app or ginagamit na mga app na kung saan nakaka-receive po ako ng notifications kapag sobrang taas po ng Bitcoin. At nakaka-receive din po ako ng notifications time to time kung sobrang baba naman po ng Bitcoin, kung ito po ay pababa ng pababa. So ganito lamang po mag-trade dito. Kapag nandito na po kayo sa BTC, pindutin nyo lamang po itong crypto. Tapos po scroll down lamang po natin, hanapin po natin itong convert. Ayan po guys, kailangan po PHP po ito, BTC naman po ang nandun. So ilagay lamang po natin ang 500 pesos natin dito. Ayan po ang ma-receive natin na Bitcoin. Dito guys, kapag bibili po kayo, makikita nyo po yung slide to convert. Slide lamang po natin iyan. And kung babalik po tayo dito, kung makikita nyo po, may laman na po ang Bitcoin wallet ko na 474 pesos. Opo, nabawasan po ito ng 26 pesos dahil kukunin po ito ni Coins.Ph bilang tubo niya. So ang gagawin po natin yan, hihintayin po natin tumaas ang presyo ng Bitcoin. Imo-monitor po natin palagi iyan. Pagkatapos po nun, ibibenta po natin iyan kapag ito po ay tumubo na. Pagkatapos po nun, kapag bumaba po ulit ang presyo ng Bitcoin, ito po ay ibibili na naman po natin. Ganun lamang po ang gagawin natin. At ngayon guys, since 28 ngayon, close to payday, karamihan po ng mga may hawak ng Bitcoin ay wala pong may hawak na pera niyan. Kadalasan po, ibebenta po nila ang mga Bitcoin nila. So kapag marami po ang nagbebenta, ang tendency, mumura po talaga ang Bitcoin. At kapag naman po, sahod na nila, ang tendency po, may pera na sila, bibili po ulit sila ng Bitcoin. So ang mangyayari po niyan, kapag marami po ang bumibili sa kahit ano pang produkto po, ito po ay magmamahal. So samantalahin po natin ang mga nalalaman natin iyan, tapos po gamitin lamang po natin ang mga app natin dito upang makatulong po sa ating paglalakbay sa 110,000. So ganun lamang po ang gagawin natin. Babantayan po natin yan. Sana po samahan nyo po ako sa paglalakbay kong ito. Maaari po kayong mamuhunan ng konting pera po o mas mataas pa po sa 500. Nasa sa inyo po yan. Depende po sa budget ninyo. So bago po tayo tuluyang matapos, shout out po muna tayo mga lods. Shout out po kay Eliza, kay Rico Kaubanan, hello lods, at kay Cristel TV. Shout out po sa inyo and subscribe po kayo sa kanya guys, kay Cristel TV. Tulungan po natin siya. At sa mga gusto naman pong magpa-shoutout at magpa-promote ng kanilang mga channel, comment lang po kayo sa comment section at isa-shoutout po natin yan sa susunod na video. So once again po, this is Matthew TV. Thanks for watching. Mabuhay po kayong lahat mga lods.